Ballerini, Aurora. Pero buti dito, patag pa yung kalsada. Din sa papuntang Baler, puro pataas na yun. Grabe. May sigsag mo dun. Opo, may sigsag din doon. Kasi umano tayo ng Sierra Madre na eh. Yung nag-cruise yung Sierra Madre. Oh, kaya nga haba ng Quezon.
talaga, parang kabuti na talaga si SM, ano?